Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Maisel. So for today's video ang iyan, max ko ay ang panibagong budget smartphone ni Oppo. At ito nga po ay si Oppo A15s. Ayan. As you can see, ang kanyang packaging ay same lang ng packaging ng budget smartphone ni Oppo. At the upper left corner is makikita mo ang kanyang internal storage na 64GB and 4GB of RAM. At sa likod ng box at the upper part is makikita mo ang Other features ng device. At sa lower part is makikita mo ang kanyang IMEI. At sa both side ng box is makikita mo ang kanyang logo na Oppo. At ang suggested retail price niya pa is 7,999 pesos. Ngayong taong 2021, marami ng mga budget smartphone ang nirelease ng other brand like Samsung, Xiaomi. Kaya kung i-compare mo ang kanyang price range at internal storage, e eh medyo outdated dito si Oppo A15s. But malay mo naman pagdating sa ibang features ng device, kaya aalamin natin yan. Pero bago tayo mag-start, shoutout muna tayo! Shoutout po kay Ma'am Syra Kate Ibuscada from Tagum City, hello po! Shoutout din po sa lahat ng Tekno Taytay at kay Timayang ng Tekno Riverbank, shoutout po sa inyo dyan! At kay Sir Rex Guerrero, salamat po sa inyong suporta! So ayan! Kaya sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang kayo sa comment section at iisa-isahin natin yan. Check naman natin kung anong nasa loob ng kanyang box. 1 2 3 Open open meron siyang mini box sa loob ng kanyang mini box ay makikita mo ang kanyang SIM ejector, papers and jelly case. Then the unit itself adapter, and micro USB cable. Yun lang, outdated pa rin siya dahil micro USB pa rin ang gamit niya. Wala pa rin siyang kasamang earphones like sa other budget smartphone ni Apple. Meron po siyang two color options which is mystery blue. At itong in-unbox ko na dynamic black check naman natin ang kanyang physical appearance. At the right side is makikita mo ang kanyang volume control and power button. Sa upper part naman is wala kang makikita. At sa left side naman ay ang kanyang tray for SIM card and micro SD card slot. Dual nano SIM card siya and expandable pa po siya using micro SD card up to 256 gig. And sa lower part makikita mo ang kanyang speaker, microport, mic, and 3.5mm earphones jack. For the back panel niya at the upper left side ay ang kanyang camera module with LED flash. Naka-square shape design siya. Then sa baba ng konti nito at the center makikita mo ang kanyang fingerprint sensor. And sa lower part at the right side, isang kanyang logo na opo Kung titignan mo siya, mukha siyang glass but it's made in polycarbonate ang kanyang back cover and frame. At naka-glossy finish siya. Yun lang nagmamark yung fingerprint mo. Ang height niya po is 164mm. Ang width naman niya is 75.4mm. Ang kapal niya is 7.9mm. At ang bigat niya po is 177 grams. Magaang lang po siya, medyo slim lang siya at sakto lang siya sa kamay ko at di rin siya madalas hawakan. For the screen size niya is 6.52 inches, HD+, IPS display, with a resolution of 720 by 1600 pixels at naka water drop display po siya. For the camera naman ay naka triple camera po siya. Mukha lang siyang apat kasi nakasama sa square shape design niya yung flash. Kaya pag sa unang tingin para siyang apat pero tatlo lang talaga yung camera lens niya. Again, triple camera po siya which is the main camera is 13 megapixel. 2 megapixel naman for the macro camera and 2 megapixel for depth camera. And for the selfie camera is 8 megapixel. Meron po tayong mga sample pictures na ipapakita. niya for the rear camera. Yun lang, pagdating sa kanyang blurry background effect is kailangan mo talagang i-adjust para mas makita mo yung pagka-blurry effect niya. At sa macro camera naman is hindi naman natin siya madalas gamitin. Pero if titignan mo is hindi siya ganun ka-detailed. And sa kanyang night camera is hindi rin siya ganun ka-detailed, di ganun kaliwanag yung kuha niya. Pero syempre, for the budget smartphone wag tayong mag-expect ng sobra at syempre sa selfie camera naman is okay naman yung kuha nya, sakto lang naman for the budget smartphone ang chipset nya is MediaTek Helio P35 Built on 12 nanometer process technology. Okay naman siya sa Mobile Legends, smooth naman siya, di lang ako sure sa ibang game. For the processor is 2.3 GHz octa-core. Ang milliampere ng battery niya is 4230 capacity with the support of 10W charging. At ang operating system niya pa is Color OS 7.2 based on Android 10. So guys, if you have any questions, suggestions, just comment down below and I will try to answer your questions. Kaya naman please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga latest uploaded videos. Thank you guys and see you on my next vlog.